Hi guys, PapaBenj here. Welcome back to my channel. Welcome to PapaBenjMotovlog. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos. Ngayon guys, pipinturahan natin yung espada natin. No? Naliha ko na siya using a 400 grit. Tingnan natin guys. Okay guys, second coating na tayo. No? Okay na second coat. Yung isa naman. Patayuin ko lang muna guys ha. After 10 minutes, balikan ko kayo. Okay? A few moments later. Okay guys, first coating ng matte clear. First coating, matte finish. A few moments later. Okay guys, second ano na tayo, espada. Pipinturahan ko na siya ng red. Isang pa niya, pero hindi na lang pintura eh. Pwede natin sa first coating. Ayan. First coating. Balikan ko kayo guys ha. A few moments later. Okay guys, second coat tayo. Second coat.
sprayin lang natin guys, no? Second coating na yan, last coating. Tapos, we're going to spray matte finish. Okay? Yan lang kayo, balikan ko kayo. 5 minutes later. Okay guys, clear coat na tayo. Para matapos na. By the way, gloss ito eh. Yung red na to eh. Oh. Gloss. Gloss red. Pero, gagawin natin matte. Nakakambit na yung isa guys. Balikan ko kayo guys after 15 minutes para maayos yung ano. A few moments later. Ayan na guys, second coating tayo. Ayan ang tuwa natin. Mat yan. Pag natuyo. Parang ito. Mat. Finish. Okay. Balikan ko kayo after 20 minutes. More moments later. Okay na guys. Tapos na, nakakabit na yung ating pininturahan. Ayan siya, matte finish siya. Ayan na. Sa kabila rin. Punan natin. Ayan na. Okay na okay guys. Matte finish. Si Maximo, Pomogi. Ayos na. Pwede. Oh my God! Wow! Hey guys, salamat nga pala sa mga nanonood sa aking bagong vlog. Okay, sana subaybayan nyo rin yung channel ko. Sana lagi kayo manonood para lagi kayo updated sa mga videos na ina-upload ko. Next natin na project, yung body, pipinturahan din natin ng bago. Okay? Salamat guys sa panonood. Ride safe po sa lahat ng nasa kalsada ngayon. Keep safe po sa lahat ng nasa bahay. And God bless po. Okay? Hanggang sa susunod nating mga video, sana subaybayan nyo. Maraming salamat po.